Yan po, luto na po ang ating sisig litid po ng baka. Tapos marami po diyang kanin. Tapos syempre meron din po tayo ritong fish fillet na cocktail po. Ayan, meron po yung mayonnaise tapos garlic po. Tapos meron po tayo ritong pineapple juice. Yan po, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinagkaloob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan din po mga viewers namin. Nawa po ay lagi po kaming maging ligtas at meron pong makain. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa madalayan ko sa inyong bugtong na sa Kristo na matapagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Lapit ko lang ng konti. Natutunaw na po sa bibig. Anong kagat po para sa inyo? Kain po.
Pinatutunaw po sa bibig yung beef tendon. Tamang-tama lang po yung anghang. Sarap. Try nyo po, ang sarap. Last bite po.